Mayong aga, madam. Ay, good morning. Kamusta ang imong first night dire sa akong ka-boarding house? Mayo man, madam, kay namin magkalindar ninyong lugar. Ay, kay marag ng tahimik na lugar. Ay, oo. Gusto kasi namin yung medyo matahimik na lugar. Alam mo naman dito sa amin, kung minsan walang tao dito, kung kaysa may marinig ka mga ingay-ingay, ikuan mo lang yan, i-reject mo lang yan kasi maraming mga pusi dito. Oo. Ano ibig sabihin ng pusi, madam? Maraming pusikat. Oo. Yung mga pusa? Yes. Oo. Pusang iringa. Pasensya ka na dahil hindi kita na-itor kahapon. Ay, tama Kasi madam. medyo busy ako eh. Sige, madam. Oo, halika na dito at itutur kita. Itutur kita sa aking boarding house. Sige, salamat, madam. Sige. Thank you. By the way, saan ka nga pala nagtatrabaho? Ay, nagtrabaho ako, madam, sa construction worker ako, madam. Ay, sige. Halika na rito. Sige, madam. Dito pa magdaan, madam? Yes, dito ka magdaan. Sige. Huwag kang dadaan yan. Sa bubong ka dadaan. Oo. Sige, madam. Grabe ito si Sige. madam. Dito ka magdaan sa lababo. Oo. Kasi medyo nire-repair dyan. Sa lababo ka magdaan. Sige, madam. Grabe ito si madam. Kahit matanda na, puti pa rin. Sige ha? Ako mauna dito tapos susunod ka sa akin kasi ituturja kita. Ay, napagod talaga ako, madam, sa pagtor mo ba? Ay, akalain mo nagsimula tayong mag-tour alas 7 ng umaga. O, akalain mo natapos tayo alas 4 na ng hapon. Ay, sige, madam. At least nakita ko na talaga yung lugar ninyo na... Pagpasensyaan mo na talaga kasi 100 hectares tong boarding house natin. Yun nga eh. Oo. Sino ba yung mga ibang mga nandito, madam? Yung papadulong dito, sino ba yan? Yan yung kwan. Madam. Oy, yan yung pinakakuha nakin dito. Akalain mo dito na yan nagmatanda dito sa akin. Nagbuborda rin niya sa Grabe yung akin. kang magmatanda, madam. Uy. Kuwan lang daw ng mga kuwan lang daw mga years lang daw, madam. Ito siya, Jed. Jed, di ba Jed yung pangalan mo? Uy, madam. Gibago na ba yun ako ng pangalan? Michael? Michael, is that you? Hindi, dati. Maika. Jed man yung pangalan ko. Ay. Pero ngayon, Jeda na daw Ay, Jeda? Ay, katsaka. Ay, madam. Katsaka man ang Jeda. Akala ko Maika. Uy, ikaw gid, madam ba? Kaya itong kauba ba? Sino rin mong kauba, madam? Ito yung bagong borders ko. Good morning, good afternoon. Binata pa daw ito. Ay, tinuod ka, madam. Pero wala man sa kong taste, madam. Ay. Ikaw mang kaayog kuko. Ay, Dok. Ikaw talaga. Alam mo naman na nagtatrabaho yan. Alam mo naman yung nature ng trabaho nila. Mga mabibigat na trabaho. Pero akalain mo yan. Sa ganyang trabaho nila, marunong silang magpatigas. Uy, tinuod ka, madam? Yes. Murag katong akong kailang nga si Kuan, si Don Marco. Yes. Oy, namati siya ron. Oy, Shout out to you, Don Marco, Ala. tol. Taga-asa mo na si Don Marco. Uy, big time na ba na, madam? Kay, Ay, hala. sakay-sakay lang ba kinag-aeroplano si Don Marco? Uy, nainggit ko anak niya ba? Ba't mo siyang ganon? Pero may sakay sa aeroplano? Hoy, permig yun. Kuan lang. Eh, di ba si kong kwan siya dito? Basi kong konduktor siya sa aeroplano? Abigin ako sa madam, pilot. Ay, hala. Oy, Don Marco, shout out to you. Soltero pa na siya? Wala ko'y idea, madam, pero gwapo. Hala. Ay, Don, Matuod Don ka. Marco. I-regards mo ka, mangko ka ng imong tol. Basi kong
Gapangitag boarding house ka ng imong tol. Sige, Tapa madam. ko'y available dire. I-refer ta ka niya, Yes. madam. O, i-refer na ko siya sa imo. May number ka dira ni tol? Ay, friend mo sa Facebook, madam. Ay, I-forward ako sa iyang iyang account, ha? ano na si tol? It's a liver laber? Sobra pa sa liver lover. Wow. Yummy, yummy. Uy. Yummy, yummy. Basta regards si Tia. In regards na ka, Oo. pwede mo na ito i-shoutout. Tol, regards daw kay Madam Rosana. Ay. Hi, tol. Are you willing to face with me? Kasi, mama siya, si mahambal ka, Madam, mga, Tol, Don Marco, ha. Yung hotdog is the center of my brain. Ingna daw, Wow. be, ang bala daw, be. I don't Marco. I like your hot dog. Your hot dog is the center of my brain. Hi, tol. Dali, Sige na, Madam, oy. Itorta ka dong. Maduty Oh, pa sige, ko. sige. Oy, Ay. Alberto, may pangalan na. Albert. Jason ako pangalan. Albert Jason. Ay, sige. Murag lahi mo na nga akong paminaw kay perting paang kayo. Maligo sa ako. Basig koan. Basig ka ng tawagan na. Murag 3 days na ko iwa ugas, oy. Unsa na ni binuro? Abli. Dali lang kayo. Magawas ko sa akong kwarto. Oy. Ay, Bert, napakadiha. Madam, nang limpyo, ginlimpyohan ko na ining kuan, madam. Ay, siguro nagpahangin-hangin ka dira. Madam, tama. Ate, dire sa ako, Bert, ha? Maligo sa ako. Tama. Ding, ding, ding. Nali- naligo si Madam. Mabango at masarap. Oy, Berto. Pagkat Mayo kay nagpahangin-hangin ka diha to. To, gusto ni mo pandesal to. Kapi. Okay na. To. Anong naman ka dira sa Kuan to. Dool sa banyo. Nami man ko diri kay overlooking kayo ang syudad ba? Mauba to. Basig ganahan ka to, 150. Okay ra. To. Mamang. Hoy. Ay, sis. Hoy, Berta. Sis. Ngayon balagay kog to, ni bangon na dayon ka. Ay. Sis. Naku yung yun ni mo, sis ba? Amo na, Berta. Na magugay kuan unya na ako yung ka-eyeball. Mga mahulam na po ka kwarta. Sige na bala. Mo na imo. Naludan ko na siya bala, sis. Sino na mo na imo ang ka-eyeball tong si Kuan? Si Ariel. Hoy, subi bayot. Si Ariel. Hoy, demas gyud maging anak bayot. Yes, so Siya gyud. siya jud. Hala, oy. Po naman sa kudira, maring, oy, kwan. 160 lang. Hoy, na-booking ra ba to ni Agi? Kami ra ba ito'y Hala, naka-booking, oy. ha? Gi-cancel ko to, gi-pa-cancel ko to. Unsa man ka maring, oy. Unya, Na-booking ni mo to, maring, pero gi-offera ni mo 150. Gi-kwan ako, eh. hoy, grabe ka gyud na. Amo to gisulot na lang na ako, maring. Kung wala, dili pwede si Kanaka na lang. Oy, hala, oy. Hala, oy. Tsaka man to, maring, oy. Tsaka makayong ba fresh lock, maring? Ay, sige naman, oy, tagantag ka. Excuse Dili ko carry. Excuse na dito, Bik, oy. Ay, maring. Kumuha na lang ni maring, oy. Imuha na lang ako, oy. 200. Ay, sige, 200 na lang. Alang ang sahon ni mo kumareon niya, babaktas, oy.
Magluhod-luhod, gani ko ta unya. Babaktasan pa kunya mo, ha? Ay, sige na. Oy, sige na, Bikay. Ay, Maring. Ako ba Ay, Maring. Nadi ay bagong borders dira. Ay, ka na si Kuan, oh. Wala sa nimo gikuan, wala nimo gikuan. Wala pa na ako gi-operan. Wala nimo gi-offeran. Wala Ay, alam mo. Ay, Marie, oy. Barat magkakayong, Marie. Uy, kabalo ka puraot, biya ron, Mards. Ay, Marie, oy. Kamusta ito yung mong salon? Ay, okay ra, oy. Medyo lugi na gid Mads, oy. O sa ito pangalan sa mong salon? Salon de Gracia? Salon disgrasya. Hoy, sige na, oy. Kaya kumbisyon Ay, pa na ako ay. ni si Kuan, oh. Ala, ay. Saan man siya nga? Naalam mo na siya dahil sa babaw sa atop? Uy, ala, Marie. Hoy! Tinawad ko? Tanawar ko na siya. Saan man yung mo sa atop? Marie, basi kong nagkakuha na nga. Basi kong kuha na, Marie, bago yung gaw. Hoy, nalagi na siya sa atop, ay. Ala, oy. Nagpapahaba lagi. Uy, Ala. murgahay lagi na yung Ibig trabaho sabihin niya. siya, oy. Ala. Hoy! Ano, Marie, oy? Sampang nasa sa babaw sa atop, nigunit sa iyang kuhan. Nigunit sa iyang fishball. Hoy! Saan man yung gihimo? Wala, ay. Yun sa niya, Marie, ang kikiyam, oy. Hoy! Wala. Gibunal niya, Marie. Wala ka, oy. Uy, Marie, oy, grabe ya, oy. Oh, gibuhat pag jadi yung lansang, Marie. Gibaid pag yun sa... Wala, ay. Wala. Wala, kadlok mo na, Marie, oy. Kailangan na ito ipabalo kay Madam. Madam, Marie, oy, ikaw na pabalo kay Madam. Basta ko, Marie, kuhain na ako yung transaction. Oy, sige na, boss. Kailangan ito ipabalo kay Madam ni. Oy, Marie. Oy, Mads. Nakay Kwandira, relief good. Ay, grabe naman ka. Oy, mo naman kunin mong DSWD. Oy, Marie, oy. Kuhan ng good. Pakipinan lang sa nako, good. Noodles o sardinas. Pag magligo si Madam Gaina pa na ba? Falling in love with you. Para nalilingaw ko na maayo siguro. Why the birds suddenly appears? Kadako! Marag medyo din ako maklaro. Just like me. They long to be. Kalago! Diri ko banda. Abay ring diya sa taas. Diri ko banda. Pura ka kalas-kalas man na dira. Ang saning babaw at... Hoy! Diri ko banda. Kung kinsa man ka diha, kilala ta ka. Kilala ko ang inyong nga pamilya. Marang nakita ko niya. Kung malaing ka man nga ginawa, hindi mo ako pagpagi kay kilala ko gid ikaw. Kilala ko gid ikaw. Kasi makita ko niya. Dali na. Diri ko sa Kung aswang lang ini. Kaprangindog nga ako nga balay. Hala, Nakita ko na. may mata. Nakita ko na. May mata. Matuod gid. May mata gid man. May mata gid man ang iyang uyapos. Telepon ko. Ano tawag ito? Diri ko. Hindi Hindi ako magsala. Hindi ko niya makita. Diri ko ba na? Halina! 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 Diri. Baan ko? Diri ko. Para di ko niya ka ba makita. Klaro mo. Hoy! Ganto! Ikaw galin, ha? Pagpanaog dira! Panaog dira! Panaog dira! Madam! Ano ang ginahin mo? Samtangari ako sa... Samtangari ako diri sa CR. Anong ginahin mo? Dira! Madam! Panaog dira! Tawagan ko si Kapitan! Nanguhan. Tawagan ko si Kapitan! Madam! Tawagan ko si Kapitan!
O ikaw! Unsa ko no? Oh, Kap! Matuod din na, Kap! Kap, hindi ka na matuod, Kap. Sa edad ko pa lang sa 58 ka, first time ko ginatabo na sa hakon ka. Huwag kita ako nagdaho. Huwag ako nagdaho. Sir Kapitan, tinood, Sir Kapitan. Kap, dakpa na ina ka. Paluhoy ka, Kap. Paluhoy ka, Kap. Dali lang. May sulyasa ko din yan. Pando! Naginig mo ini sa hakon. Madam, wala to sa kumutok, madam. Wala sa uwi sa imong nga otok, pero ara sa imong nga mata. Nakita mo kitang tanan nga hindi mo dapat makita. Madam, wala ko nakita, madam. Wala ka kabalo nga 50 years ko ini nga ginapreserba. Madam, Nga ipakita ko lang ini sa akon nga pinalangga sa hindi palang araw, pero nga no. Mandog, ibaboy mo ako. Dali lang. Hindi ko ini. Dali lang. Ibig sabihin ng lingling ka kay Madam Rosana. Kap, dili ka na matuod, Kap. Pag ako ka na, kay isaksi ang mga tao sa palibot. May nakita ka. May nakakita sa iyo mo. Kami ang saksi. Oo. Kami ang Power Pop Girls. Kami ang power bank. Kita ginamon, madam. Kita Madam. ginamon, Kap. Saksi kami, Kap. Abi na mo, ano lang yung ginihimo doon sa babaw mo. Pero siya gina ito. Hoy, nang lingling kang... Hoy! Abi ganin namon, Kap, kung kuwan lang, bago yung gaw. Pero, yung nakita namon, siya gidya, Kap. Nagtuwad-tuwad pa siya, Kap. Tumao ka na. Pwede kitang makapailog kaso ano niya. Oo, Kap. Pwede mo na sa kuwan, Kap. Pwede mo na sa kasuhan, Kap, sang kuwan. Illegal, kuwan, Kap. Illegal possession of firearms and deadly weapon. Kap, pwede ko mangayog patawad kay Madam Kap. Hindi. Di ko na pagkahimaon tuliwat. Hindi. Lagi ni mo ina sa ako. Itali mo lang. Pwede mo lang nato ng istorya. Butang niya. Pero madam, kung ikaw, ano bang plano ni mo, ani? Idayon ko. Ano sa ito yun? Idayon ko. Idayon ko ang akong nga pagparigos. Kap ikaw nang bahala, sinasaiya ka. Sige ko ng bala, madam. Pero... Sabay mo gustong ihambal. Subong ka, Rita di. wala na ko may mahambal sa iya ka, pero... Mayo. Sa imo may hambal ako. Madam, patawara ko, madam. Nawala lang ko sa Keep pasig. quiet. Keep quiet. Madam, patawara ko. Ulat ka kay... Istoryahon ta kadugay-dugay. Kap, Ayaw sa sama niya. O diya sa kalikot sa niya. Kap. Anong manglingling magyug ka? Anong manglingling magyug ka? Mao gani, Kap. Anong manglingling pa siya ko? Pwede na namon na istoryahan, di ba? Sige, madam. Padayon sa imong gustong ihambal, madam. Kap, Sige, madam. kamusta si Marie? Si Marie. Wala na nagapadanggo si Marie sa imo? Wala na nagpadamgo si Marie. Kamusta naman, murag nagkaslalaw na mo, no? Di ba? Dugay na. Ay, Sa tuyo ni Monta. di wala kay plano, Kap. Kaysa imo nga pangidaron nga ang anak, nagkakinahanglan pagug ka sinagkuhan. Sabot ba, Kinahanglan madam? kag katuwang. Basi kong bakante ka kong kaisa. O diya, tapos. Ikaw na lang lingling sa ako ni. Unsa ko na! Sige na. Unsa ko na! Sige na bala. Kung ako'y mulingling, di ka mo reklamo. Hindi. Kabalo ka nga daan nga. Dugay ta nakagusto. Sana all. Naunahan lang ako ni Marie, pero sa baway naman si Marie. Ikaw na lang, Kap. Maluoy ka man, Kap. Basta kung ako'y mulingling, di ka magreklamo. Dili.
Pili. Unsa man deal or no deal. Sige, may story.